Hello mga Inyans, no? Kasama ko si Anneli, no? Kukuha kami ng ayuda kasi nung nasa barangay kasi hindi kami nakuha kasi wala siya, tapos kailangan ng birth certificate ng anak niya. Ngayon mga Inyans, no? Dala na yung birth certificate ng anak niya. Pupunta kami dun sa office ni Congressman Mark Cuangco, the Ayuda Mark. Kaya tara Inyans, kita-kita tayo dun sa opisina. Doon namin kukunin yung ayuda. So dito na kami sa may, punta kami sa loob mga Inyans, no? Kasi kunin may ayuda ni Ayuda Mark. Punta kami sa opisina. Kaya dito lang kami mga Inyans, no? Okay, may sarami niya, samahan nyo kami kunin yung ayuda kay Ayuda Mark, Congressman Mark Cuangco. No, papunta na kami doon, na kunin na namin, pumasok na kami sa loob, nagpaalam kami sa gwardiya. So, dito na kami. Ayan, kasama mo sa Anneli, siya kukuha siya ng ayuda. Ayan. Dala niya yung birth certificate ng anak niya, kaya single kasi nakalagay sa ID mo yan, kaya dala kami ng birth certificate. Dito na kami. So, kuha tayo ng ayuda. Ayan. Dito. Yan ang mga kasakit na namin yung Ayuda Mark. Ito yung pintuan na Ayuda Mark. Dito po kinukuha niya yung ayuda. Ayan yan. So. Anneli, nakuha na niya. Ayan. Si Ayuda Mark. Ayan si Anneli, no? Ayan. Okay ka, Anneli. Okay ka. O yan. Ayan, no? Magdala lang kayo mga yan. Pag single kayo, magdala kayo ng birth certificate ng anak nyo para pag single ka, ibigay yung ayuda. Tapos mismong tao pupunta kasi pag asawa ang pupunta, kailangan ibibigay nila. Pero pag hindi asawa, kailangan ng mismong tao ang pupunta. Dito kami ngayon, nakuha kami ng ayuda, no? Ito yung opisina naman yan sa loob mga yan. So, dito lang sa may boulevard ng Linggoy mga yan. So, sabi dito mga yan, kung hindi na po yung ayuda nyo, punta lang kayo dito. Kung hindi na po sa mga barangay-barangay. Dito na kayo pumunta mga yan. Sinabihan ako na pag hindi nyo nakuha doon, pwede kayo bumalik dito sa opisina pag hindi nyo nakuha sa barangay yung ayuda nyo. Yan lang. Sa may President Hotel lang, halos tapat lang siya. Sa may boulevard ng Linggoy yun. Okay mga yan, salamat sa God bless you again. Mo power chip sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga Inyans. Pauwi na kami. Ito mga yan, so pauwi na kami. Okay.